guys! Hello everyone! For today ay gagawa tayo guys ng my own version broccoli guys. Mga vegetable dyan. Of course, we have a fish, my favorite fish, my shrimp, garlic, a bell pepper guys, onions, broccoli, a little bit of cornstarch, yan, carrots, chicharo, and baby corn. So, ako guys, yung ano na yan, broccoli at saka carrots, yan, pinapakuluan ko na yan sila para mamaya, pag nagluto tayo, pagdating kasi sa mga vegetable, gusto ko yung half cook lang, ayoko yung medyo lata, okay? So, lulutuin natin yan guys for dinner time, okay? So, yan. Yan yung shrimp natin yan. So, huwag kayong umalis, manood ang So, yun na guys, no, ilagay na natin yung garlic, onion, yan. No worries po at yung kamay natin is malinis naman. Yan. Pag ako nagpiprito, hindi yung ganun kadaming oil or mantika. Yan. So, since brown na siya guys, ilagay na natin si shrimp. And then, i-next na natin ang mga vegetable natin, broccoli. Yan, kasi pinapakuluan ko na yun guys ha. Sabi ko nga, pinapakuluin ko na yan. Yan. So, mabilis na po yan. Of course, yung bell pepper natin. Yan. Masarap yun siya guys. So, alam nyo, maganda talaga pag half cook lang yung gulay, okay, yung vegetable. Kasi malasahan nyo talaga yung, ewan ko ba, yung tamis, lalo na pag sariwa pa yung mga gulay. Kaysa yung parang lamog na siya, yung overcook siya. Ayaw ko ng gano'n. So, siguro mga takpan lang natin sa mga 2 minutes. Yan. Yan, no. So, yan na guys, no. Kumukulo na siya. Yan. Lagyan natin ng yan, pamintang durog. Of course, lagyan natin ng magic sarap. Yan. Ano na yun? Dagdagan natin ng konti. Yan. And then of course guys, nagamit ako nitong Knorr. Yan. Yung liquid siya guys, no? Yan. Medyo shaking, yan. And of course, mayroon tayong natitira guys na mamasitas para medyo manamis-namis. Yan. Aha. And then, ilagay na natin yung cornstarch natin guys. Yan, oh. Of course, lagyan natin ng a little bit of salt. Yan, you know. Uy. Buksan na natin guys, no. Pag katulad ng ganyan, medyo na siya, parang natutuyo. So, dagdagan natin ng a little bit of water. Yan. Kasi, pangit naman din yung sobrang tuyo ng tuyo. Siguro mga, mga 1 minute. Yan. Na guys, finally tapos na tayo, okay? And then, tikman natin, ayun oh, naku, so beautiful naman talaga. Love it guys, sarap talaga, yun oh. So yan na yung
luto na guys. So, wait lang ha. So, yun na guys, no? Finally, natapos na yung niluto natin. So, tikman muna natin yung niluto natin guys, no? Ayan. So, tikman natin. Sarap talaga guys, no? Yung kulay guys, yung vegetable, crunchy siya kasi half cook lang siya, no? Yun yung fish ko, no? Yan. Sarap talaga. So, that's it for today guys, no? Sana nag-i-enjoy na naman kayo sa cooking show natin. So, yung hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe to my channel. Like my video, share nyo na. Bahala na kayo dyan kung nagustuhan nyo naman. So, thank you so much guys. Bye-bye everyone. This is Kimidura Viana na nagsasabi, always be happy, always be humble. Sign off na tayo guys. Bye-bye. See you soon guys.